Hello everyone! Kumusta kayong lahat? Welcome to Mafi's Kitchen. Today, gagawa tayo or magluluto tayo ng creamy ube Maja Blanca. Bahay natin yung 2/3 na cups of fresh milk. Pwede kayong gumamit ng evaporated milk. Tapos 1 can of all-purpose cream. 6 tablespoons of cornstarch. Haluin natin. Then, magpapakulo tayo ng 1 can of coconut cream. Ito yung favorite brand ko dito sa US. Antayin lang natin hanggang mag-boil. So, ayan, kumulo na siya. Ilalagay ko na yung 1/2 can of condensed milk. Haluin natin. 1/3 cup of white sugar. Haluin ulit. Ating 1/2 cup of Ube Haleya. Haluin. Haluin lang hanggang maging well incorporated yung mga ingredients, yung ube, especially yung ube halaya. Then, isusunod natin yung ating cornstarch, yung pinaghalo natin na cornstarch, table cream, at fresh milk. Haluin. Yan, medyo paste na yung itsura niya. Medyo thick na yung ating maha. So, ito na yung consistency na hinahanap natin. Paste. At ililipat lang natin siya sa ating lalagyan. So, ito na yung ating ube Maja Blanca. So, maglalagay tayo ng crushed na peanuts. Dapat yung unsalted. Pwede rin tayong maglagay ng cheese. Pwede na natin siyang ilagay sa loob ng refrigerator for an hour before natin siya i-serve. So, sana may natutunan kayo ulit ngayong araw. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Mag-iingat po tayong lahat at God bless us all.